Good day mga kalapatids kapadyak. Ngayong araw po na to, August 6, 2023. Babalik po tayo sa Bio Research Bio Pigeon. Meron lang tayong pupuntahan doon, may kukunin po tayo. Okay? Samahan niyo po ako. Mga kalapatids kapadyak, welcome to my channel, Creator Estong Love. Please like, share, subscribe. At mas maganda po kung magko-comment kayo. Okay? Intro po muna tayo. Please support my YouTube channel, Creator Estong Love. Maraming salamat. Thank you. Rich Kapadyak, malito na po tayo ngayon sa Bio Research, Bio Pigeon. Antay-antay lang po tayo. Tawagin papasok sa loob. Kapadyak, bali ito po yung kanilang very important vloggers lunch. Kapag ka vlogger po kayo o bisita po kayo, ito po muna kayo nila pupuntahin habang nag-aantay po kayo sa mga i-video nyo rito sa Bio Research Bio Pigeon. Okay, pakita ko po sa inyo rito yung kabuuan . Ako po si Creator Estong Love na taga Imos, Cavite, ay nagpapasalamat sa mga ninong scoring suppliers ng Bio Research Bio Pigeon sa aking second gift bird, one head imported pure line na Waterhouse Picard. Maraming salamat po sa mga ninong scoring suppliers at sa Bio Research Bio Pigeon. Please support my YouTube channel, Creator Estong Love. Thank you. Ito yung kanyang certification. Ayan. Ayan yung second gift bird natin from Bio Research Bio Pigeon. Ayan, certification natin yan. Yan ang Waterhouse Picard. US 2317006. Tingnan natin kung tama yung singseng ha. Ito siya. Yung second gift bird natin from #Bio Research, #Bio Pigeon. So ayan Bio Research. Ayan, Bio Research Bio Pigeon. US. US, kita ba? US 17006 Bio Research Bio Pigeon, tama. Ang kulay niya 1HD plus. Yan. So white pa rin siya na parang may white. Ayan, may itim dito na maliit. So ganun din. Nakita nyo naman yung kanyang tuka, mamula-mula, pinkish pala. Ayan, kita nyo. Ang unique yan. So siguro ito magiging foundation bird na lang natin. Kaya lang ito yung white pa lang din daw to, sabi nila. So tingin ko mga 2 months pa lang to. So dun sa naun nating nakuha sa kanila is 5 months na. Dahil nakuha natin sila is April 16. Yung first gift bird natin, April, May, June, July, August na ngayon. So sa August 16, 4 months na yung nauna nating first gift bird. Ngayon ito, sabi nila second month, 2 months pa lang na ibigay nila sa atin. Pangalawang gift bird sa atin ngayon, August 6.
So, ayan. Napaliguan na natin siya. Okay, mga kalapatids kapadyak. Maraming salamat. Kalapatids kapadyak, ito yung sinasabi ko sa inyo rito na kapag kayo pumasyal dito sa BioResearch, BioPigyon at inabot kayo ng merienda o inabot kayo ng lunch, may libre kayong merienda, may libre kayong lunch. Okay? Ito papakita ko sa inyo. Ito yung na binigay nila sa akin. Ayan, no? KFC. Ayan. So, kanya nakakailang pasyal na ako rito sa BioResearch, BioPigyon, pero hindi pa rin sila nagbabago ng tingin. Lagi may libre pa ring lunch or merienda. So, ngayon parang lunch yung libre ko ngayon. Okay, mga kalapatids kapadyak, sana pumasyal kayo rito sa #BioPigyon. Dito lang po yan, located po yan sa Sukat, Parañaque, along Dr. Arcadio Santos Avenue. Thank you. Kalapatids kapadyak, oh, ubos. Sarap eh. Basta pumunta lang po kayo dito sa BioResearch, BioPigyon. Hindi po kayo magugutom. Okay, mga kalapatids kapadyak, maraming salamat. At sana nagustuhan nyo ang video ko for today. Lagi kong sinasabi sa aking video, walang ibang makapangyarihan sa lahat, kundi ang Diyos na nasa langit.